Ang paghiwalay ng Red Sea sa panahon ni Moises ay isa sa mga pinakakilalang kwento sa Biblia at madalas ituring bilang patunay ng kapangyarihan ng Diyos. Gayunpaman, kapag sinuri ang kwentong ito gamit ang tunay na siyentipikong pamamaraan, malinaw na lumilitaw na ang literal na interpretasyon nito ay hindi suportado ng ebidensya at salungat sa mga batas ng kalikasan. Mahalaga itong linawin sapagkat ang siyensya ay hindi nakabatay sa pananampalataya kundi sa nasusukat, napapatunayan at nauulit na ebidensya. May ilang paliwanag na iminungkahi upang subukang ipaliwanag ang kwentong ito gamit ang natural na proseso kabilang ang tinatawag na wind set-down effect. Ayon sa modelong ito, ang isang napakalakas at tuloy-tuloy na hangin ay maaaring magtaboy ng tubig at pansamantalang maglantad ng lupa. Gayunpaman, ang ganitong paliwanag ay hindi tumutugma sa pisikal na katangian ng dagat na pula. Ang Red Sea ay isang malalim at malawak na dagat, hindi isang mababaw na latian o lagoon na madaling maapektuhan ng hangin. Sa larangan ng physics at oceanography, itinuturing na imposible na ang hangin, gaano man kalakas, ay makapagkaboy ng bilyon-bilyong tonelada ng tubig upang makalikha ng tuyong daanan sa gitna ng dagat. Higit pa rito, ang paglalarawan na ang tubig ay tumayo na parang pader sa magkabilang panig ay hindi sinusuportahan ng physics. Ayon sa fluid dynamics, ang tubig ay isang likido na sumusunod sa gravity at presyon. Hindi ito maaaring manatiling patayo sa magkabilang panig ng walang solid structure o puwersang lampas sa natural na batas ng kalikasan. Ang ganitong senaryo ay direktang lumalabag sa mga pangunahing prinsipyo ng physics, kaya mula pa lamang sa aspeto ng siyensya, ang literal na paghiwalay ng dagat ay pisikal na hindi posible. Bukod dito, kung totoong naganap ang ganitong napakalaking kaganapan, inaasahan sana ng agham ang malinaw na ebidensyang archaeological at geological. Kung nalunod ang isang buong hukbo ng Ehipto, dapat may natagpuang mga pisikal na bakas tulad ng mga buto, karwahe, sandata o iba pang ebidensya ng isang mass drowning event. Subalit hanggang sa kasalukuyan, wala kahit isang lehitimong ebidensya ang napatunayan ng mainstream archaeology na sumusuporta sa ganitong pangyayari. Dagdag pa rito, wala ring geological record na nagpapakita ng biglaang at malawakang pagbabago sa ilalim ng dagat na pula na maaaring iugnay sa paghahati at biglaang pagsasara ng tubig. Ang mga ganitong uri ng pangyayari, kung totoo, ay mag-iiwan ng malinaw at pangmatagalang marka sa kalikasan, ngunit wala ni isa ang natagpuan. Mahalagang linawin na ang agham ay hindi kulang o hindi pa handa upang ipaliwanag ang pangyayaring ito. Sa katunayan, sapat na ang kaalaman ng makabagong siyensya upang masabing ang mismong pangyayari sa literal nitong anyo ay hindi maaaring mangyari sa pisikal na mundo. Ang pahayag na hindi pa lang ito kayang ipaliwanag ng agham ay hindi tumpak. Sa halip, ipinapakita ng siyensya na ang ganitong pangyayari ay salungat sa mga batas ng kalikasan. Sa psychological at historical na konteksto, mas nauunawaan ang kwento bilang isang metaphorical o figurative na salaysay, isang naratibo na nilikha upang magbigay ng pag-asa, identidad at moral na aral sa isang sinaunang komunidad. Maraming kultura sa mundo ang may katulad ng mga kwento, mga dagat na nahahati, mga bundok na gumagalaw, at mga Diyos na iniuugnay sa mga pangyayari sa kalikasan. Gayunpaman, ang lakas ng simbolismo ng isang kwento ay hindi automatikong katumbas ng pagiging totoo nito sa pisikal na realidad. Konklusyon, sa malinaw, maingat at sistematikong pagsusuri, ipinapakita ng tunay na siyensya mula sa physics, geology, oceanography at archaeology na ang literal na paghiwalay ng Red Sea sa panahon ni Moises ay hindi suportado ng ebidensya at hindi pisikal na posible. Wala itong matibay na ebidensyang historikal at wala itong siyentipikong batayan. Dahil dito, ayon sa makabagong siyentipikong pag-unawa, ang kwentong ito ay hindi maituturing na isang aktwal na pangyayari sa kasaysayan, kundi isang bahagi ng relihiyosong tradisyon na may simbolikong kahulugan, hindi isang napatunayang siyentipikong katotohanan.